Ayan mga paps. So, gagamitin nating oil is pork oil na top 1 yung brand. So, yan natin kung mas maganda yung laro ng shock natin. Kasi yung ginamit ko is yung tuti. Inano kasi ng ano, ng tawag dun yung pinagawa ko yung motor ko. So, nangyari, pinalitan nila ng ano, tuti, hindi yung pork oil. Pag tuti, malagkit yun eh. Ngayon, ang laro ng shock ko, so, mabagal ang return. Kaya yun, medyo nag-i-stick minsan. So, ang ano nito, high performance pork oil, 100% comfortable for smooth riding. So yun nga, binaklas ko na aking pork. Ayan. So, first procedure mga paps, ginawa ko is tinanggal ko dun sa motor ko. Ayan. Tinanggal ko yung ano, front shocks and the ano, mga tornilyo. And then tinanggal ko yung ano, head nut. Pagtanggal ko ng head nut, tanggal ng spring, tanggal ng spacer. Ayan. Nung natanggal ko na yung spacer, so inano ko na yung ano, yung tawag doon, yung pork, yung oil niya sa loob. Ayan, oh. So napakaitim mga paps. Ayan. So nakita nyo. So tingnan natin kung malagkit. Ayan nga, sobrang malagkit, oh. Ayan, malagkit siya. Kung mahawakan yung mga paps, malagkit. So hindi nga to advisable sa ating rider kasi mahinang performance ito. Ayan. So ito na nga, ang gagawin ko niyan mga paps, papalitan ko ng top 1 pork oil. So para maalis yung langis, hindi na ako nagtanggal ng laman loob, hindi ko na tinanggal yung piston. So ang ginawa ko is ano lang, pinasing ko ng gasolina para matanggal yung excess oil, and then pinatuyo ko. Then abangan na lang natin yung ano niya, tawag nun, yung paglagay ko ng oil, kung anong pinakatama na sukat. Siguro ko 140 pwede na dito, 140 ml. Tig 140 ml para may tira ko na 10 ml. Ano, titirahan ko siya ng 10 ml. Ayan, may sukat naman siya. So hanggang dito lang. So, try natin kung mas maganda yung laro ng shock. Kasi ang pangit ng shock ko, parang pag na ano ka, hindi siya naglalaro. Yan. Kung mapapansin nyo paps, mayroon akong ano, tawag yung, mayroon akong ayan, markings. Ito, meron akong markings kasi hinanap ko yung pinakamagandang vacuum niya, yung bumababa yung shock pag inano mo, para mabilis yung return. Kasi meron yung ano, meron yung times na nag-i-stick siya pag hindi siya naka-align pa ganyan. So nalagyan ko ng markings yan. Hinanap ko yung pinakamaganda niyang laro. So yan, hindi na ako mapapagawa paps kasi puro palpak din gumagawa sa akin. Yan paps, binabad ko muna, inano ko muna ng gasolina yan para mawala yung oil niya, excess oil. Halo kasi yun doon sa top 1 natin. So ito na nga, ito lang muna. Ayan mga paps. So ito yung sinasabi kong markings. Dapat yan nakatapat kasi mas maganda yung laro ng shock natin. So pakita ko sa inyo pag napihit ko yan dito. Ayun, umi-stick. Ayun, yan, umi-stick siya. Yan,
Di ba? Andito siya nakalagay, yan. Mas smooth. Diba? Hanapin natin yung pinakamaganda niya na is laro ng shock. Ganun ito din, Paps. Yan. Lalagyan natin ng oil to mamaya para pag bounce niya mas mabilis, mas malambot. Ano pinagbubuo mo? Kami doon. Yes. Cellphone mo pa. Usap pa mo. Ang galing mo. Baliktad. Pero mura ka na nga ng company. Ang bobo daw ng Lord, Peter daw po. Pula ka. Ay, walang flash, ang ganda naman. Okay, flash. Good lang yun. Baka joke. Yun. Baka Alexis! Tawag ka! kaya yung malaki. Wala kang dami. Salin. Salin natin. Ano yan, baby? Gunting. Kasi, ang taon na lang, ha? Second hand. Prime na, no? Yung prime na, wala na pa. Oo. Anong ginawa niya? Wala pa. Cute daw ng girls, siyempre. Ano?
malapot. Yun, hata ko. Hindi malapot mga paps. Ito. Ano kung gaano kalinis. Siya yung binubutin mo. Ano, mas may debit pa yung tax sa akin doon. Bugo. Bago para masakit. Sakit bugo pa ngayon nga lang yung pag-live. Pag-alba, may live stealer ka na kalaban. Pagka sinabanata ka, hindi siya mag-live steal. Very good. Ano? Boom! Utang na. Kaya sa akin, Reply. Still lahat ang kami ng mga office mate namin ko. Nasa kubo kami, nasa kubo kami. Kami na, nagre-regen lang yung hype na yun. Oh, ano ito? ang normal lang naman. Yung resistance, slow tayo. Okay, video pa. Utang na mo. Yes, Okay. Gago, utang mo, kapi. Ikan. Oh, ito ano, nakakata ko. Bulit si mga gabi, oh. Sa labas. Ay, putang na, tumalo. Kalaban! Ayos na kayo? Kasi, yan. Tumutas. Boom! Bounce, bounce, bounce. Wala yung hangin sa loob. Saan yung camera mo? Lagay mo dito. Ayun na yun, ayun. Wala nang sport kasi, no? Yung sport, isa nang performance. Kasi, Hindi ko habang gabi. Ayun. Ayun. matagal sa gadi. Ayun na. Wala, 130. Sakto 130. Wala mga kapit. Lagi na lang. Huwag mo yung ulak, may meron naman na yan. Malapit lang yan, oh. Gong nang mabunhan kulit. Hindi na bago sa paningin. Hirap nang umabot sa ayungin. Bawat pag-abot, mapigilan ng pigaan. Si Lenyador, walang change oil sa motor. Bakit ka tutulap? Walang papantay sa'yo.
Tarantado kayo. Sinilas-sinilas. Ginagamit mo, ha? Ha? Ginagamit mo, ha? Pagkain yan. Bobo-bobo na rin lang. Ano ba yan? Papantay sa'yo. May umaga. Lubusan. Lasip, pag-ubutan ng lasip kung dito, wala daw siya break eh. Ganyan daw. May umaga. Gusto ko sa marinig. Hindi na naklaim yung ano ng pusa. Patayin eh. Yung buhay yun. Bababayarin ko talaga yun. Mamahalin din yung pusa. Lagi na Oo. lang. Kita mo yung sa ano? Ulo mo. Chicks ko. Ano maganda? Ano ko nga po, ano pag dumandi. Na tayo ko. Di mo ba nakita dati yung ganyan? Ay, wala ka pa pa nung pinalayan ko ng bahay. Ano ni Edison? Tumambay kami rin sa harapan. Ah, si Tintin yun. Obo, si Guyabang. Yabang yung kapitbahay dyan. Ah, Yun. Oo. Ay, mag-ano kami doon. Tatambay kami ni Po. Ay, ni Edison. Hintay namin. Ah, sa third floor. Ngayon naman, hintay namin. Pinalis kami. Tignan natin yung mga ano yung bubbles. Pinalayas kami. Taas yung bubbles. Kasi may hangin sa loob. Pangit yung compression. Ano yun? Tumaas na yung bubbles. Yan. Kumbay mo na po. Ibaba mo yung pinakababa mo nga. Pinakababa, tinaas. Sige, pinakababa. Agad na yan? Tingin ako ba na, patingin ako, patang mo dyan. Oh. Mataas pa. Dapat ilang guys na. Ay, gusto na naman. Ay, buli. Depot. Puto ko ini. Ang lagi dyan. Ano mismo ano to? Pinasadya? Ganyan na ba talaga? Para yung nakaw. Diba kasi yung isa, Parang straight lang? pinatuwa mo yun ng plot, tas Oo. nakaw mo na yun. So, nakaw to. Oo, paano? Ito. Parang sa proyekto yun. Tinuturuan mo pa yung puta ka. Bobo. Yung mamaya wala na to. Binuruan mo ako eh. Tinanggal, di ba yung connection nito, may load yun, alin. Tanggalin mo lang yun. Andar mo yan. Hindi na ako. Oo. Hindi mamaya ako tapos. Mamaya wala na to. Binuruan mo. Yung motor mo, nakawin. Ang ingay pa naman. Sabi, Pero papalit ako yun. Saan ba nga ito? Lasing ko yun. ba't ano motor nyo? Lima. Ay, yung ano, D2T. Tagal yun.
Sabi meron ng nakulong ba't ano. Ayaw kasi ng kapatid pinangulugan. Ba't ninakaw? Ninakaw? Gusto lagi Lagi na lang napaplat ilong mo. Ganda ng mag-post ko sa'yo, no, pre? Tawid ako na. Nang mabilang ulit Pag tinanggal ko ito, break din. sa panin. Hirap ko nang gumagod sa ayunin. Pag nagkang kakatanggal ng unahan. Papasok ang laptop. Kaya gasolina. Pag preno mo, no? Punta sa bago. Hindi, nakapreno na lang yun, hindi nababalik. Doon ka na yan sa Tacloban. Ulitin. Oh, babe. Tama, ayusin mo yun. Bubugin nila. Kala nila, kinaganda na nila yung ano. Kuha nila. Hindi nila. Bad niya. Buti na mekaniko ay. Ay, kunin mo yung pangigpit din eh. Hindi ko mahigpitan. Kaya, pwede yung magtiwala sa akin. Ito ay mapapaayos lang. Ay, hindi aray. Yung isa, kung maliit. Iniaw. Diba? Oy, pakinggan mo ako, hindi na eh. Hindi po. Kala ko ba yung nagbablog ka? Ba't hindi mo rin sinasama ko yung lao? Asan na yung ano? Kaya ba't ako yung tatanong, hindi ko yung tatanong dyan. Okay, lagay mo yung sa pundo. Oh, Saan na yung ano? Katahala natin. Ano mo na ata? ikaw yung nagtatrabaho dyan. Gusto sa akin yung sinisisay. Di sumaw! Ilagay mo doon. Paano natin makikita to habang kinakabit? Hindi ko muna. Ba't ayaw mo i-vlog eh? Forward mo nga laang. Subscribe mo yung YouTube account ko ah. May YouTube ka? Oo. Nasa pila mo yung top speed niya. Big gear. Subscriber niya kumilita na. Mapa. Kaya tayo, no? Ang 12K ang Hindi ko kumilita. 1K lang. Oh, meron mo. 1K ang ano lang. Last 10K. Pag 10K mo, pag 50K. 50K. Meron ako ano ta. Doon, nasa 30 plus lang. 50 plus. Ang pangalan mo? Ride speed mo to. Monodo. Monodo. Ride speed. Hindi, ride. Ano lang, run off. Pero ako makilala Motor pala, yung motor. Biro mo. Ay, ka. ito. 47. Subscribe po. Talagyan natin notification bell. Ay, puro tayo na yan. Shout out siya po. Bakit hindi mo kaya?
Dito pa tayo. Ayun o, puto. Oo nga ano. Pero pagka ng pusa. Wala na yung Oy! Panoorin yan, ano? Di ba? Check mo top speed. Ito lang yun. Di ba naka-fix to brad pagka nakalagay mo. Yan! Ito ang hinahanap ko na laro. Oh, di ba? Ito yung parang larong basketball to. Oh. Yung malupit. Yan oh. Oh, di ba? Bilis yung bounce back. Parang intro dito. Meron intro yun. Ang maganda yung ano. Max yun, si Rosto Vice. Makakatuwa ko ba? Hindi pa naka... Ay, Aerox pala yan. Magkano? Yung ano yun, yung Max yung brother. Yung customized na bumaba. Oo. Inmax yun. Aerox. May Aerox na din. Oo. Yatat nga po pa. Pagka na yung libre subscriber, kakikita ka yun ng ano. Depende sa views. Sa views na natin. Si Sniper, magaling mo lang, wala na yung ano nun. Sniper, Mobile Legend. Wala na yung YouTube channel niya. Sniper. Sniper's Captain. Bakit nawala? Gano siya, yung ibang stream, kinukuha niya yung Ha? na-upload niya. Bawal yun eh. Copyright yan. Oo, parang vlogger. Hindi, baga nire-report sila nung may-ari ng stream. Hindi lang ako ng Inmax. Parang kabalo. Pag-vlog. Inmax. Magano, baka na nga.
tinanggal nyo, meron ako special. Ah!